Hey, what's up mga paps? Welcome back to my YouTube channel. For today's mukbang, meron tayo ditong Filipino Ihaw-Ihaw street food. Meron tayo ditong Betamax. Meron tayo ditong pork barbecue. Meron din tayong chicken feet. And meron din tayong balon-balunan. Meron din tayo ditong tenga ng baboy. At syempre meron din tayo ditong bulaklak and yung puwet ng manok. Ayan. At bago natin simulan itong ating mukbang, paki-like na rin po ang aking Facebook page, Pops Marco Vlogs, kasi dito ako nag-upload ng mga videos and mga updates ko for mukbangs. And paki-like na rin po ang aking Facebook social account, Dennis Marco Lianyo. Dahil nagugutom na ako, let's go this! Bago ang lahat ay nagpapasalamat muna ako sa nagbenta sa akin ito, si Ate Ruby. Shout out sa iyo. And bago tayo pong kumain, siyempre dapat malinis ang ating kamay at ipag-pray natin ang ating pagkain. So, dasal muna tayo. Amen. Simulan na natin. Simulan na natin itong Betamax. Sabayan natin siya ng kanin. Isaw. Puwet ng manok.
pork barbecue. Kara-kara.
Ayan mga paps up, natapos na natin kainin itong Filipino street food mukbang. Meron tayong natitira ditong chicken feet at puwet ng manok na inihaw. Hindi ko na ito maubos mga paps kasi busog na ako. At kung nagustuhan mo itong videos ko, i-click mo na yung subscribe button at i-click mo na rin yung bell icon for more videos, for more update to you pag sa tuwing mag-upload ako. Ayan, so ingat tayo mga paps. God bless and goodbye.